Umano'y nag-upload ng video ni Alyas Bikoy, nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation o NBI. Official ballots na gagamitin sa May 13 elections dumating na sa ilang lugar sa bansa. Upgrade sa credit rating ng bansa dahilan sa mga economic reform ng pamahalaan. 2 taong rehabilitation ng MRT-3 nagsimula na. Operasyon ng mga tren hindi maapektuhan ayon sa Department of Transportation. Mainit na temperatura, maaaring sanhi ng naganap na fish kill sa Zamboanga City. Magandang tanghali, nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation ang Umano'y nag-upload ng videos ni Alyas Bikoy sa social media. Mula sa Maynila, nasa telepono si Mai Bermudez para sa detalye ng balita. Yes, Mai. Floor, nahuli na ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division ang uploader ng YouTube videos ni Alyas Bikoy. Kasong cyber libel ang isinampa laban sa naturang uploader, pero sa ngayon ay wala pa tayong kumpletong detalye hinggil sa pagkakakilanlan at kung saan ito natunton ng mga otoridad. Nilinaw din ni DOJ Cybercrime Officer in Charge Charito Zamora na hindi si Bikoy ang naaresto ng mga otoridad. Si Bikoy ang anonymous na tao sa likod ng serye ng nag-aakusa sa pamilya Duterte na sangkot ang mga ito sa illegal drug trade. Ilan sa mga uploaded YouTube videos na inilabas ni Bikoy ay ang totoong narco list na nag-viral kung saan inakusahan ng presidential son-in-law na si Man Scarpio na sangkot ito sa drug trade. Inakusahan rin ito ng pagtanggap ng pera mula sa drug syndicate. Sa iba pang episode ng mga ina-upload na video, idinawit din ito sina Presidential son Paulo Duterte at Special Assistant to the President Bongo ng pagkakasangkot sa drug trade sa bansa. Pero una na itong itinanggi ni Go na ipinakita ang kanyang likod para patunayan na wala siyang tattoo na naglilink sa kanya sa naturang kalakaran. Flor, kinumpirma na rin sa atin ito kanina ni DOJ Secretary Menardo Guevara at ni spokesperson Mark Perete. Yan munang latest. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Mai Bermudez, nagulat mula sa Maynila. Binalaan ng Philippine National Police sa mga nagkakanlong kay dating Police Colonel Eduardo Acierto na maaaring madamay sa kaso kung hindi makikipagtulungan sa kanila. Narito ang report ni Leia Ilagan. Wala pang nakikitang indikasyon ang Philippine National Police na nakalabas na ng bansa si dating Police Colonel Eduardo Acierto. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Bernard Banak, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Bureau of Immigration upang mamonitor ang galaw nito. Naniniwala naman ang PNP na malaki ang maitutulong ng alok na 10 milyong pisong pabuya ng Malacanang sa pagtunton sa kinaroroonan ni Acierto. Definitely, this will be a big help to the ongoing manhunt operations of being conducted against ex-Police Colonel Eduardo Acierto. But with or without the reward money, mandato po ng PNP talaga na hanapin po siya bilang pag-uutos po ng korte. Nagbabala din ang PNP at Department of Justice na maaaring masampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Law ang mga nagkakanlong o nagbibigay ng proteksyon kay Acierto. Si Acierto ay subject ng warrant of arrest dahil sa kinakaharap na kaso na may kaugnayan sa importasyon umano na mahigit 2.4 billion pesos na halaga ng shabu na itinago sa mga magnetic lifters. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. Ipinahayag ng Employers Confederation of the Philippines na malayo pang maibigay ang hinihinging aumento sa sahod ng mga manggagawa. Narito ang report ni Mai Bermudez. May hiling na 710 pesos na daily minimum wage para sa mga pribadong manggagawa sa National Capital Region ang grupong Associated Labor Unions Trade Union Congress of the Philippines o ALO-TUCP na inihain noong Lunes. Ngunit ngayon pa lang, balak ng sundan ito para naman sa iba pang rehiyon. Nagpaplano kaming mag-file ng petition, for example, sa Central Visayas. It would be close to these figures. It's still in process, pero it will be close to these figures.
Ang grupong Kilusang Mayo 1 naman, una nang humiling ng karagdagang 750 pesos na sahod para sa mga manggagawa sa buong bansa. Ginawang batayan nito ang pag-aaral mismo ng National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority o PSA na kinakailangan ng at least 36,000 piso kada buwan ng pamilyang may 6 na miyembro para makapamuhay ng wasto. Sa ngayon ay magkakaibang antas ng sahod ng mga pribadong empleyado sa iba't ibang rehiyon sa bansa, bagay na nais baliin ng sektor ng manggagawa. Dito sa National Capital Region, 537, ano? Yung minimum wage. Samantalang doon sa Mindanao, 270 lang ang sahod ng mga manggagawa. Ngunit kinontra ng Employers Confederation of the Philippines ang paghingi ng panibagong aumento sa sahod ng mga manggagawa sa bansa. Para sa samahan ng mga employer sa pagbaba ng inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, wala silang nakikitang dahilan para pagbigyan ang apela ng mga uring manggagawa. Di rin anila ito maaaring pagbigyan dahil di pa lumilipas ang 1 taon mula nang paboran ang huling wage hike petition. There is a rule that unless there is a supervening condition, hindi po pwedeng magbigay na increase na twice in 1 year. May Bermudez, UNTV News and Rescue, Manila. Patuloy na inimbestigahan ng Civil Aeronautics Board ang aberya sa operasyon ng Cebu Pacific na nakaapekto na sa libo-libong pasahero. Narito ang ulat ni Mon Hocson. Hindi pa rin malinaw hanggang sa ngayon kung ano ang tunay na dahilan ng malawakang aberya sa operasyon ng Cebu Pacific. Sa datos mula sa naturang airline company, nasa mahigit 58 na round-trip flights o katumbas ng mahigit 100 flights ang nakansela at na-delay na, habang nasa mahigit 22,000 naman na mga pasahero ang naapektuhan ng problema. Kaya naman kumikilos na ang Civil Aeronautics Board upang alamin ang punot dulo nito, lalo na't maituturing umano itong unusual o di pangkaraniwan. Hindi naman natin nakikita ang nangyayari yan ng madalas. That's extraordinary. So, lahat ng event, lahat ng mga cancellations of this nature, talagang kailangan imbestigahan para ma-remedyohan natin. May ilang mga nagsasabi na labor issues o problema sa working conditions ang dahilan ng mga aberya sa Cebu Pacific. Marami umano sa mga cabin crew ang hindi pumapasok sa trabaho upang magprotesta hinggil sa kanilang mga hinaing. Subalit ayon sa CAB, naghihintay pa rin sila ng report mula sa Cebu Pacific hinggil sa tunay na dahilan ng mga aberya. Actually, I will not dwell on speculations kasi as a quasi-judicial agency, they have to be very careful kasi we render judgments, we render decisions. So I would rather refrain from speculating on the reason. Sa isa namang panayam, sinabi ni Cebu Pacific spokesperson Charo Logarta Lagamon na hindi totoong ang hindi pagpasok ng maraming empleyado ang dahilan ng flight cancellations. Nanawagan naman ang mga opisyal ng paliparan sa mga pasahero na alamin rin ang kanilang mga karapatan sa pamamagitan ng Air Passenger Bill of Rights. Lahat naman ng apektadong pasahero ay maaaring mag-rebook ng kanilang flight, magre-route mula sa ibang paliparan na hindi apektado ng cancellation, makakuha ng full refund o pansamantalang ilagay ang kabuuang halaga ng ticket sa isang travel fund. Maaring magtungo sa pinakamalapit na ticketing office ng Cebu Pacific o di kaya sa kanilang website para sa mga katanungan. Mon Hocson, UNTV News and Rescue, Pasay City. Nagsimula na ang pagsasagawa ng komprehensibong rehabilitasyon at maintenance ng Metro Rail Transit Line 3 kahapon. Ito ay matapos ang pagsasali ng MRT Maintenance Transition Team o MTT sa bagong maintenance provider nito na Sumitomo MHI TSP noong Martes. Sasailalim ang MRT3 sa masusing rehabilitasyon at pagmimentena ng electromechanical components nito, power supply system, rail tracks, depot equipment, elevators at escalators sa lahat ng MRT3 stations, gayon din ang 72 bago nito. Inaasahan ng MRT3 na mapataas ang bilang ng operational trains mula 15 hanggang 20 tuwing peak hours, doblehin ang bilis nito sa 60 km per hour at bawasan ang paghihintay sa pagitan ng tren sa 3.5 minuto mula sa kasalukuyang 7 hanggang 10 minutong waiting time.
Tiniyak naman ng Department of Transportation na hindi maapektuhan ang operasyon ng MRT-3 kasabay ng mahigit 2 taong pagsasaayos nito. Patuloy ang ginagawang paglilinis ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pamahalaan at maaaring tukuyin na nila ngayong linggo ang bagong batch ng mga tatanggalin sa pwesto dahil sa mga aligasyon ng katiwalian. Narito ang report ni Rosalie Cos. Posibleng pangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago matapos ang linggo ang ilan pang opisyal ng pamahalaan na aalisin sa pwesto dahil sa mga isyu ng katiwalian. Ito ang ipinahayag ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo sa programang Get It Straight with Daniel Razon kahapon. Matatandaang bago magtungo sa China noong nakalipas na linggo, nagbanta na ang punong ehekutibo tungkol dito. Meron bang mga bagong nakalinyang sisibakin? Di ba bago siya umalis, sinabi niya mayroon siyang series of dismissals? Oo, saan ba yan? Hindi niya pa sinasabi, but anytime this week siguro lalabas. May lalabas, may matatanggal within this week papalitan na... Kasi sinabi niya before he left for Beijing, sabi niya. Kumpiyansa naman si Panelo na walang miyembro ng gabinete ang kasama sa mga aalisin at papalitan sa pwesto ng Chief Executive. Kaalinsabay nito, pinag-aaralan pa ng Pangulo ang isinumiting ulat ng Metropolitan Manila Waterworks and Sewerage System o MWSS hinggil sa nangyaring water interruption sa ilang bahagi ng Metro Manila at Rizal Province noong Marso. Ngayong linggo rin, posibleng magdesisyon ang punong ehekutibo tungkol dito. Nauna nang hiningi ng punong ehekutibo ang naturang ulat bago magdesisyon sa kahihinatnan ng mga opisyal ng MWSS at water concessionaires. Pinag-aaralan ni Presidente yung report ng MWSS at yung mga mungkahin nila. And then he will act on it. Siguro within this week meron na siyang desisyon. Rosalie Cos, UNTV News and Rescue, Quezon City. Dumating na kaninang umaga sa La Union Provincial Capital ang mga official ballot na gagamitin sa midterm elections. Mula sa La Union, nasa telepono si Toto Fabros para sa detalye ng balita. Yes, Toto. Yes, magandang tanghali, Flor. Dumating kanina alas 3 ng umaga sa La Union Provincial Capital ang mga official ballot na gagamitin sa midterm election. I-turn over ito sa Provincial Treasury Office at nakatakda namang i-turn over ngayong araw sa 19 na munisipalidad at isang syudad sa La Union. Ayon kay La Union Comelec Provincial Election Supervisor Atty. Alipio Alonso Castillo III, maayos naman at kompleto ang mga na-deliver na mga balota at wala namang ginaging aberya sa transportasyon nito mula sa Comelec Central Office. Narito ang pahayag ni Atty. Alipio Alonso Castillo III, Election Supervisor ng Comelec La Union. Nakaplano kami sa Comelec La Union na i-disperse yung mga BCM natin beginning May 8 and then matatapos the following day ng May 9 kasi mayroon din tayong matrix of delivery from Bacnotan to the different destinations, so tatapusin natin yan in 2 days. Ito naman iba ang delivery nito kasi accountability naman kasi ito ng provincial treasurer and yung mga respective municipal treasurers. Actually hindi ito dadaan sa Comelec, kundi from provincial treasurer to municipal treasurers. Yeah. Samantala, nakatakda namang i-deliver sa mga polling precincts sa La Union ang mga vote counting machines sa May 8. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Toto Fabros, nag-ulat mula sa La Union. Itinuturong dahilan ng Malacanang ang mga isinusulong na economic reform ng bansa, kaya umakyat ang credit rating nito. At mula sa Quezon City, may report si Rosalie Cos live. Yes, Rosalie. Yes, magandang tanghali, Ella. Umakyat ang credit rating ng Pilipinas sa stable o positive stable outlook batay sa pinakahuling ulat ng International Debt Watcher na Standard & Poor's Global Ratings. Mas mataas ito ng 2 sa minimum investment grade na BBB.
Pinakamataas itong credit rating ng bansa at nangangahulugan ng posibleng mas mahalaga ng interes na kung mangungutang ang Philippine government at mga pribadong kumpanya sa bansa. Ayon kay spokesperson na Salvador Panelo, ang pagtaas ng credit rating ay dahilan sa mga economic reforms na isinusulong ng Duterte administration at sa pakikipagtulungan ng Kongreso. Kabilang na nga dyan ang tax reform, liberalisasyon ng rice sector, ng pagpapatibay ng charter ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ease of doing business at pagsusulong ng infrastructure projects at iba pa. Giit pa ng opisyal na uunawaan ni Pangulong Duterte na magbibigay daan sa pagkakaroon ng mas maunlad at secured na pamumuhay para sa mga Pilipino ang pagkakaroon ng ekonomiyang maunlad, ligtas sa korupsyon, katiwalian at iligal na droga. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Rosalie Coz, live mula sa Quezon City. Samantala, inilunsad na ngayong umaga ng Department of Health ang National Center for Mental Health Crisis Hotline alinsunod sa pagpapatupad ng Mental Health Act. Mula sa Mandaluyong City, nasa linya ng telepono si Aiko Miguel para sa detalye ng balita. Yes, Aiko, magandang tanghali sa iyo. Yes, Ella, magandang tanghali. Formal lang ang inilunsad ng Department of Health ngayong umaga ang National Center for Mental Health Crisis Hotline. Ito ay kaalinsabay nga ng pagpapatupad ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng Mental Health Act sa bansa. Mas malawak itong hotline dahil hindi lamang ito para sa suicide concerns ng ating mga kababayan. Bukas ang hotline 24/7 upang makinig at magbigay payo sa lahat ng mga pinagdadaan ng krisis sa buhay. Maging ito ay substance or drug abuse, school and career issues, identity crisis at iba pang bagay na bumabagabag sa isang tao. Libre ito at confidential na tawag na pangangasiwaan ng Department of Health kasamang iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng DILG, Department of Labor and Employment at Department of Education. Sa pamamagitan ng hotline, maalalayan ng isang taong nangangailangan ng makakausap at mapagsasabihan ng kanyang problema. May mga eksperto o tinatawag na responders sa iba't ibang larangan ng mental health upang umasiste sa lahat ng mga tatawag sa 24/7 hotline. Sa lahat ng nangangailangan ng makakausap at mahihinga ng tulong kaugnay ng kanilang mental health crisis, maaaring tumawag sa National Center for Mental Health Crisis 24/7 hotline 0917-899-8727 at 989-8727. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Aiko Miguel, live mula sa Mandaluyong City. Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. Gavin Williamson has been sacked as Defense Secretary following an inquiry into a leak from a top-level National Security Council meeting. Kath de Maraos has the story. British Prime Minister Theresa May fired her Defense Secretary Gavin Williamson on Wednesday, saying an investigation suggested he was to blame for leaking discussions about Chinese telecoms company Huawei from her National Security Council. Last week, it emerged that Britain would allow Huawei a restricted role in building parts of its 5G network, seeking a middle way in a bitter dispute between the United States and China over the next generation of communications technology. The NSC is a forum in which senior cabinet ministers discuss top-secret national security information, and the leak sparked anger in Parliament. May wrote to Williamson that an investigation into the leaks had provided compelling evidence suggesting your responsibility for the unauthorized disclosure. Williamson had repeatedly denied that he was responsible for the leak. May appointed International Development Minister Penny Mordaunt to succeed Williamson as Defense Secretary and named Prisons Minister Rory Stewart to Mordaunt's former role. Kat Dumaraos, UNTV News and Rescue. Venezuelan opposition supporters have been holding mass protests a day after violent clashes with government forces. Stephanie C. reports. Venezuelans heeded opposition leader Juan Guaido's call to take to the streets on Wednesday in a bid to force President Nicolas Maduro from power, facing off with riot police using tear gas and a water cannon. Guaido had called for the largest march in Venezuela's history and said on Twitter that millions of Venezuelans were in the streets in this final phase of his move to oust Maduro. National Guards fired tear gas at a hardcore of demonstrators who remained out on the streets in the late afternoon.
Despite Guaido's calls for the military to support him, the armed forces leadership has so far remained loyal to Maduro, who has been in power since his mentor, the late President Hugo Chavez, died in 2013. It was unclear what more Guaido can do at this point. The Venezuelan opposition has often staged huge street protests against Maduro, but failed to dislodge him despite a deep economic recession and hyperinflation. Guaido is recognized as Venezuela's legitimate head of state by the United States, the European Union, and others, while Maduro is backed by countries including Russia, China, and Cuba. Those fault lines are increasingly putting Venezuela at the heart of global geopolitical tensions. Stephanie C., UNTV News and Rescue. Sri Lanka police on Wednesday released pictures and names of men they described as suicide bombers involved in attacks that targeted hotels and churches. Police suspect members of two previously little-known groups, National Tawhid Jamaat and Jamiatul Milathub Ibrahim, of carrying out the bombings that killed at least 253 people, including 40 foreign nationals, on Easter Sunday. The government said police and other security forces across the Buddhist-majority country had been ordered to remain on high alert because the militants were expected to try to strike again before the holy month of Ramadan, which starts on Monday, May 6. From a $112,000 diamond and gold dummy to a $1,320 baby Gucci tracksuit, you can never be too young to enjoy a little luxury. Beverly Saison has the story. As Britain's Prince Harry and his American wife Meghan Markle prepare to welcome their first child, there is no shortage of high-end brands they can turn to for nursery furniture, baby clothing, and plenty of toys. Personalized cots, cashmere cardigans, and traditional rocking horses are among luxury items on offer for youngsters, with an array of brands seeking to capitalize on affluent parents' demand for such costly items. Among those providing luxury baby products is Spanish company Sumo, whose Dodo diamond and pure gold dummy is priced at 100,000 euros. An 18-karat gold-plated cot costs 60,000 euros. Other firms offer bespoke mattresses, gold high chairs, or silver rattles. Harry and Meghan, known as the Duke and Duchess of Sussex, have revealed little during the pregnancy. Harry's cousin Zara Phillips is an ambassador for eye candy, whose pushchairs sell for up to £1,500. Like his or her cousins, Prince William's children George, Charlotte, and Louis, baby Sussex will likely be an influencer. The UK children's wear market is expected to have grown 19% to £6.86 billion in 2018 from 2013, according to a report by market research firm Mintel, which found over a third of parents think branded clothes were worth paying for more. Many designer labels carry children's wear ranges popular with fashionista parents. At New York's Bergdorf Goodman luxury department store, baby Gucci shoes, Dolce & Gabbana dresses, and Burberry outfits hang beside a $500 teddy bear and $6,000 battery-powered car. Handmade Mishka Aoki tulle dresses are priced over $1,000. Beverly Saison, UNTV News and Rescue. And those are the stories from around the globe. I am Asher Kadapan Jr. Good afternoon. Nagbigay pugay ngayong araw ang Basis Conversion and Development Authority sa mahigit 6,000 manggagawa sa New Clark City sa Tarlac. Ito ay bilang bahagi ng selebrasyon ng Labor Day. Mula sa Pampanga, nasa telepono si Leslie Huedem para sa detalye ng balita. Yes, Leslie. Yes, Lord, pasado alas 6 ng umaga kanina nang simula ng Basis Conversion and Development Authority ang selebrasyon sa New Clark City, Capas, Tarlac. Ito ay bilang pagbibigay pugay sa mga manggagawa na nagtatrabaho ngayon dito sa New Clark City sa pamamagitan ng Build program ng pamahalaan. Aabot sa mahigit 6,000 mga manggagawa ang nagtatrabaho rito. Bahagi rin ng selebrasyon ay ang accomplishment nito na kabuang 7 milyong oras sa pagtatrabaho na walang naaksidente ng mga manggagawa.
Ayon kay DOTr Secretary Arthur Tugade, saludo siya sa mga manggagawang nagtatrabaho dito dahil sa pamamagitan nila ay naitayo ang malalaking pasilidad na makatutulong sa bansa. Kaninang umaga naman ay nagsagawa rin ng topping off ceremony sa Government Offices Building at Athletes Village. Sa kabuuan ay aabot sa mahigit 70% ang natatapos sa New Clark City gaya ng stadium na nasa 20,000 seating capacity, aquatic center na nasa 3,000 capacity at iba pang mga pasilidad. Sa 121 days na nalalabi ay tiniyak naman ng DCDA na matatapos nila ito sa deadline. Yan muna ang balita. Balik sa inyo sa studio. Floor? Maraming salamat sa iyo, Leslie Huedem, nagulat mula sa Tarlac. Nagkaloob ng mahigit 400,000 pisong pondo ang Department of Labor and Employment sa mga estudyante sa Bukawi, Bulacan para sa Special Program for Employment. Mula sa Bulacan, may report si Nestor Torres live. Go ahead, Nestor. Yes, Flor, magandang tanghali. Mahigit 200 estudyanteng Bukaweño sa Bulacan ang nakinabang ngayon sa programa ng Special Program for Employment o SPES ng Department of Labor and Employment. Personal na pinagkaloob ni DOLE Secretary Silvestre Bello ang mahigit 400,000 pesos na pondo para sa nasabing proyekto. Edad 15 years old to 22 years old ang maaaring mabigyan ng trabaho ng DOLE. 400 pesos ang isang araw na maaaring kitain ng mga estudyante. Maaari naman silang pumasok sa trabaho sa mga fast food chain, municipal offices at restaurant. Samantala ayon naman kay DOLE Director Nicky Rubia Tutay, sa buong Pilipinas naglaan ang DOLE ng 500 million para sa SPES program at nasa 106,000 naman ang youth beneficiaries. At yan mo ating latest live mula dito sa bayan ng Bukawi, Bulacan. Balik siya dyan sa studio. Lord? Maraming salamat sa iyo, Nestor Torres, nagulat mula sa Bulacan. Naalam na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang dahilan ng pagkamatay ng isdang danggit sa Zamboanga City. Mainit na temperatura ang isa sa nakikitang sanhi ng ahensya sa naganap na fish kill. Mula sa Zamboanga City, may report si Dante Amento live. Yes, Dante. Yes, Flor, magandang tanghali. Inaasahan, Flor, na magkakaroon na ng resulta ang ginagawang laboratory test ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa linggong ito. Kaugnay ito sa nangyaring pagkamatay ng mga isdang danggit sa Kawa-Kawa Boulevard sa Zamboanga City. Tinatayang mahigit 1,000 piraso ang mga namatay na isda. Ayon sa BFAR, isa sa nakitang sanhi ng fish kill ay ang mainit na temperatura o biglaang pagtaas at gayon din pagbaba ng temperatura. Ang isdang danggit ay nasa mababaw lamang na bahagi ng dagat naninirahan kaya posible anyang naapektuhan sila sa mainit na panahon. Yes, itong danggit hindi siya sa malalim. Dito siya thrive siya dito sa mga coastline. They feed on the seagrasses. Ang seagrass wala sa malalim. Usually ang seagrass kaya dito sa tabing dagat. Now, during summer, seagrasses mamatay. Ayon pa kay Alsat Kunting, Assistant Regional Director ng BFAR 33 degrees Celsius pataas ay mamamatay na ang danggit at gayon din ang iba pang variety ng isda tulad ng lapu-lapu at butete. Ina-anticipate din anya ng BFAR na sa mga ganitong panahon mayroon talagang namamatay na isda. Bukod dito, kabilang din ngayon sa tinitingnang sanhi ng pagkamatay ng mga isda ay nilason at posible na mga pagtatapon ng kemikal sa dagat. May mga planta kasi tayo dito sa may bandang West Coast. Hindi ko sinasabi sila. Ano lang namin eh. Baka may nagtapon ng mga chemical na talagang toxic sa mga siganit. Yung danggit na yan. Yes, Flor, ayon dito sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ito yung kauna-unahang pagkakataon na may namatay na isdang danggit dito sa Zamboanga City. At batay dito sa ating nakuhang datos, mahal itong isdang danggit na sa 800 hanggang 1,000 piso ang isang kilo nito kapag ito ay tuyo. Flor? Maraming salamat sa iyo, Dante Amento, nagulat mula sa Zamboanga City.
Sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang daang-daang taon, naranasan ng dalawang ordinaryong bakasyonista na makapag-staycation sa dating tirahan ng mga hari ng France at ngayon ay ang pamosong The Louvre Museum sa Paris. Naritong report ni Ninia Armilio. Noong Martes, dalawang mapalad na guest ang nagkaroon ng pagkakataong makapag-staycation sa The Louvre Museum sa Paris. Sila'y sina Daniela, isang 26 years old na fine art conservation student, at ang nobyo nitong si Adam na isang professional mountain climber. Hinarana pa ni emerging French artist Sarah Jean Ziegler ang dalawa sa isang private concert sa chambers ni Napoleon III. Si Daniela ang nagwagi sa patimpalak ng Airbnb na inulunsad noong April 2, kung saan ang mga entrant ay sumagot sa tanong na, "Why would you be the perfect guest for Mona Lisa?" I wrote that I'm a conservator and an art history lover and an artist, and so we could have a lot to talk about. And I would bring her a drink or some crisps if she's hungry, and we would chat and share a smile. Talk about what Leonardo's like. Sina Daniela at Adam ang unang mga guests sa The Louvre Museum na nakapaglagi sa dating palasyo kung saan dating nakatira ang mga dating hari ng France. Ayon sa Deputy Administrator ng The Louvre na si Anne-Laura Beatrice, isa itong pagkakataon upang ipagdiwang ang ika-30 anibersaryo ng iconic pyramid ng museo at ng ika-10 anibersaryo naman ng Airbnb. Ang mga hindi naman pinalad na manalo sa makasaysayang pagkakataong ito ay maaaring makaranas din ng special treatment sa The Louvre dahil ang Airbnb ay maglulunsad din ng isang program ng mga intimate concert at ng exclusive visit na maaaring i-reserve sa Airbnb website sa presyong €30. Ninia Armilio, UNTV, News and Rescue. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.